Tragic Love Story of Kit Thompson and Anna Halandoni. Lama ng headlines ngayon ang masalimuot na hinantungan ng halos apat na relasyon ng hunk actor na si Kit Thompson at ng girlfriend nito na sexy starlet na si Anna Halandoni. Sa flash report ng ABS-CBN News reporter na si Nico Bawa, dinakip si Keith Thompson ng Tagaytay PNP dahil na rin sa sumbong ni Ana kung saan binubog at ikinulong umanuraw siya ng kanyang kasintahang si Keith. Narescue si Ana ng pulis siya matapos ang pagtatalo ng magkasintahan. Dinakip ang aktor at dinala sa presinto habang si Ana naman ay nasa ospital at ginagamot. Sa tweet ni Nico Bawa, Breaking Tagaytay PNP has confirmed that they have rescued actress Ana Halandoni after receiving a call from a hotel in Tagaytay. Actor Keith Thompson has been brought to the police station for questioning. Halandoni is undergoing medical treatment for several injuries. Ayon pa sa ibang report, ang mga hotel staff kung saan nananalagi si Nakit at Ana ang tumawag sa pulis para sagipin ang aktres. Naalarma ang mga hotel staff dahil sa naririnig na komosyon sa loob ng kwartong pinaglalagian ng dalawa. Naalarma na rin daw ang pulisya dahil kasunod nito ang impormasyon ng kaibigan ni Ana Halandoni ang nag-report din hinggil sa pambubugbog ni Keith Thompson sa newbie actress girlfriend. Sa kasunod na tweet ng reporter na si Nico Bawa, kasama ang resibo o katibaya na nagpapatunay na humihingi ng saklolo si Ana dahil sa pambubugbog ng boyfriend. Ito ay isang screenshot ng chat ni Ana sa kanyang kaibigan. Makikita sa naturang screenshot na nagmamakaawa si Ana sa kanyang kaibigan at aniya. Kuya, please help me. Help call police. Keith is killing me. Please, please help me, Kuya. Kasunod nito ay ang dalawa niyang selfie kung saan makikitang halos nabura ang ganda ng dalaga dahil namamaga ito sa bugbog. Marami rin itong sugat. Ang kanyang kanang mata ay halos hindi na rin maidilat dahil sa mga pasang tinamo. Dahil sa mga selfies ni Ana sa kaibigan, marahil ay naalarma ito at napatawag. Pero hindi ito sinagot ni Ana. Chinat nitong muli ang kaibigan at sinabing, Don't call me kuya, I'm here at tagaytay. Don't call me, he's gonna be wake up. Please, please help me. Tila hindi inaasahan ng mga matitinding eksena na ito dahil namataan pa ng na mga netizens ang post ni Ana sa kanyang IG account kung saan meron itong caption na hello at nag-comment si Kit ng see you later. Ito ay nangyari noong March 17, isang araw bago ang bugbugan sa Tagaytay. Ang mga netizens kanya-kanya ng opinyon sa insidente kung saan minasama nila ang mga katagang see you later na ibig sabihin umano ay see you later para bugbugin. Ongoing ang investigasyon sa insidenteng sangkot ang magkasintahan. Wala pang mas malalim na detalye kung ano ang ugat ng away at nauwi ito sa pambubugbog ng aktor sa kanyang girlfriend at pagdedetain dito. Pero malinaw na ang insidenteng ito ay isang vowsy case o violence against women and children. Naglabas naman ng pahayag ang Cornerstone Entertainment, ang management na kinabibilangan ni Kit Thompson. Ayon sa kanilang public statement, We have just been informed that one of our artists, Mr. Keith Thompson, was allegedly involved in an incident that transpired last night in Tagaytay City, Cavite. As we have yet to receive a formal report regarding the alleged incident, we could not give a response nor comment on the matter. However, we request the public to be mindful of casting judgment based on unfounded reports being circulating online. Kinundi na na rin ang grupong Gabriela ang ginawa ng aktor sa kanyang kasintahan. Ayon sa press release ng grupo na nagsusulong sa karapatan ng mga kababaihan sa bansa, Anila Gabriela Park List is deeply concerned over the reported incident involving actor Keith Thompson and actress Anna Halandoni in Tagaytay City. This unfortunate news comes at a time when we are celebrating Women's Month. Halandoni reportedly sought help after she was allegedly detained and injured by Thompson. A photo of Halandoni with swollen eyes is also making rounds on social media. We support the conduct of a full investigation on the incident as we reiterate our stand against violence against women. Nothing justifies the acts of violence inflicted on women by their partners. This latest incident highlights the need to amplify the hashtag Labanan Ang Abuso campaign to end violence against women. We hope for the full recovery of Halandoni from her injuries and trauma. Taong 2020 na mapag-alaman na in a relationship si Keith Thompson at Anna Halandoni. Napansin ito sa November 28, 2021 post ni Anna kung saan flaunted ang kaseksihan nito wearing an undergarment sa kanyang Instagram account na may caption na Morning, my sweet love. Sa comment section, makikita ang reaksyon ni Keith Thompson kung saan ang sabi niya, Baby ko ba yan? Sumagot naman si Anna at tinawag na love-love si Kit. Isang buwan matapos ang pahapyaw flirting online, Kit posted on his Instagram account the real score between him and Anna. Simple ang caption kung saan magkatabi ang dalawa, magkaakbay at kumakain. Aniya ito raw ang kanilang first date. Sa comment section makikita ang tugon ni Anna na my love. Isang non-showbiz friend ni Kit ang nagkomento ng wala kang maluloko sa first. Natawang paglilinaw ni Kit, yan kasi yung first date namin. Kinansawan pa si Kit ng isang non-showbiz friend na nakakaalam tungkol sa relasyon nila ni Ana. Nagpahiwatig ito na sa wakas ay di na kami magtatago ng story. Kinumpirma naman ni Kit na masaya siya sa piling ng nobya. Sabi kasi ng kaibigan niyang si Ives Flores, di ka nasasabog at sabihin ng masasamang words. Sumagot si Kit na puno na siya ng masasayang words. Ang biruan na ito ni Kit at Ives ay mula sa kanilang PBB days. Kit's friends thought na sobrang happy na niya sa kanyang newfound relationship matapos nitong i-anunsyo noong April 2021 na single na siyang muli at break na sila ng kanyang ex-girlfriend. Minsan na ring na-link si Kit Thompson sa kapwa niya kapamilya co-actor na si Jane Oineza. Nagparamdam raw ito sa aktres pero hindi natuloy ang kanilang love story. Kaya inakala ng lahat with Anna, Kit finally found her princess. Makikita rin na simulang nagkasama ang dalawa, they are inseparable. Magkasama silang nag-celebrate ng Christmas, Valentine's at maging birthday ni Kit kung saan ay nasa beach ang dalawa para i-celebrate ito. Bagay pa man din ang dalawa dahil pareho silang hot couple. Nakilala si Anna Halandoni ng mapabilang ito as newbie actress sa longest-running television series ng FPJs ang probinsyano noong 2019. Gumanap siya bilang isa sa Cardo's Angels. Noong January 2021, napanood din siya sa Viva Max movie na Paglaki ko, Gusto Kong Maging Porn Star. Nasunda nito ng kanyang launching movie na Manipula kung saan nakatambal niya ang isa pang hunk actor na si Aljur Abrenica noong October 2021. Si Ana ay ang co-producer ng Manipula sa ilalim ng itinayo niyang independent film company na Aflix Production. Sa kabilang banda naman, bago kilalaning one of the sought-after leading man of his generation, si Keith Thompson, Unang bumungad ito sa industriya ng telebisyon bilang teen housemate ni Kuya sa Pinoy Big Brother noong 2012. Kasabayan nito noon sa bahay sina Myrtle Sarosa, Karen Reyes, Judge and George Agpangan at Ives Flores. Sa loob ng bahay ay nalink si Kit sa kapwa housemate niya na si Myrtle dahil sa sobrang closeness nilang dalawa pero sa loob pa lang ng bahay ni kuya at his teenage napapansin na na merong anger management issue si Kit. Hindi nito agad nakokontrol ang emosyon lalo na pag nagagalit. Isa sa mga episode sa loob ng bahay ni kuya kung saan ang task nila ay huwag magpansina ng mga babae at lalaki, nagkaroon ng paksyon ang dalawang grupo na nauwi sa damutan ng pagkain at naging food war. Pinagsabihan ni Big Brother ang mga teen housemates at nagharap-harap ang lahat para sa isang open forum. Kung ang iba ay kalmado while stating their peace, mainit na ang dugo ni Kit. Kung saan sinabihan nito ang babaeng housemates na sana ginagamit ng mga ito ang utak nila. Nang gigigil ito sa mga babaeng housemates dahil sa mga attitude ng mga ito. At sinabi nito na gusto nitong sumabog at sabihin ang mga masasamang salita laban sa kanila. At ani to sa mga girl housemates na, akala nyo kayo lang ang may pusong mamon? Ang mga lalaki pwede ring maging pusong mamon, hindi lang namin pinapakita dahil nga kami lalaki. Dito sa episode na ito, ang galit at gigil ni Kit ay dinaan na lamang niya sa iyak. Paglabas ng bahay ni Kuya, sinubukan ni Kit ang showbiz pero hindi ito pinalad sa kanyang unang subok. Umalis ito ng bansa at nagpahinga mula sa entertainment industry noong 2014. Nanalagi si Kit sa Estados Unidos ng apat na taon. Noong 2018 ay bumalik ito ng bansa at nagbabalik showbiz with his more matured and hunk looks. Bagay na bagay para sa mga mapupusok na eksena na para sa mas adult projects gaya na lamang ng sensual comedy movie nito with Kim Molina na Momol Nights. Sunod-sunod ang proyekto ni Kit kahit ngayong taon ay kasama ito sa upcoming TV series ni Lovey Po at Piolo Pascual na Flower of Evil kung saan makikita sa kanyang recent IG story ay shinare nito ang post ni Lovey Poe na kasama siya sa lock-in taping ng cast. Pero dahil sa insidente na naganap sa Tagaytay, malalaman sa imbestigasyon ng pulisya ang kahihinatnan ng estado ng aktor. O mga ka-showbiz peeps na gustuhan nyo bang ating paksa sa araw na ito, type your comments below.